Hi mga tao! So for today's vlog, I'm gonna have a house tour. This is the katas of 512. I'm very thankful to 512 because they gave me the opportunity to earn at home, and at the same time, I was able to, invest in this kind of house. Let's start here. This will be the playroom of our kids. Look. Wala pa talaga sa plano namin yung mag-anak. Wala pa kaming plano magpakasal. Pero look, ito na yung magiging playroom ng aming kids in the future. They have their ponies and like that. Toys, Bria, May nalaglag po. and pa. Brianna pala. Anyway, ayan. Hindi mo po pala alam yung pangalan ng anak ko. Anyway, ano pa lang naman to? Draft pa lang naman to. Siguro pag nagkana kami, tsaka na namin pag-iisipan kung ano talaga itsura ng playroom. Again, salamat 512. Actually, ito ay second floor. Pero hindi ito yung entrance. Kasi meron kaming ground floor, third floor, and fourth floor. But, dito sa aming entrance sa second floor, meron kami ditong salamin. It is made of dried asparagus. Yes, here. Pinadry pa namin to sa England para kahit gaano katagal na, matibay pa rin siya. Look, so super maganda. Makikita mo dito sa second floor, yung karaoke namin kasi we love to sing. We love singing. Meron kaming maliit dito na sofa. Ayan. Sorry ha, kasi nag-night out kami with my girlfriends last night. So, andito pa yung cheese board and something. Tapos may TV dito. Medyo maliit, pero pwede na pagka tinatamad kami pumunta sa third floor or fourth floor. Dito na lang kami na family na nanonood ng TV ng family. And isa to sa favorite ko. Look. Ang sarap talaga dito every morning kapag stressed ka. Ayan, kasi kita-kita mo yung view ng beach. Ay, ito yung beach. Ayan. Diba? So, nakaka-relax lang na dati pangarap ko lang to, ngayon natutupad na yung mga pangarap ko sa buhay. Pero this is only the start. Madami pa akong plano sa buhay ko. Madami pa akong gustong gawin. At by the way, dito sa second floor, look, makikita nyo dyan yung aming infinity pool. Medyo maliit lang yung infinity pool namin. Pero may jacuzzi yan. Tapos, hindi naman niya kalaliman kasi ayoko nang malalim. Gusto ko lang yung enough lang. Ay, sorry, nandun yung ano ko. Naiwan ko yung bikini ko dun kagabi. Ikakat na lang natin yun. Let's go na sa aming... Oh, dahan-dahan. Hindi pa kasi nakaset up yung automated, yung human sensor na na door namin. So, bali, mano-mano pa lang. Punta tayo sa third floor. Meron akong room dito na pinagawa para lang sa amin ng best friend ko, si Kati Titi. Yeah. Para in case pupunta siya dito, kasi masyado malayo yung mansion niya sa mansion namin. So, tuwing pupunta siya dito, syempre gusto ko, tabi kami. So, sabi ko sa boyfriend ko, diyan ka muna. Sa kabilang kwarto, dito kami ng aking best friend. Friend na ba kayo? Ano kami? By the way, kasi kami mag-best friend, tamad talaga kami. So, sorry kung makikita nyo makalat yung room namin. Pero workaholic kami parehas. Alam nyo naman yun. So,
I'm shy. Maliit lang to ha. Oh, here is our room. Turn on lang natin yung lights. Ayan. Ito room na to, ginagamit lang namin to pag nandito yung best friend ko. So pag wala yung best friend ko dito, sorry magulo kasi galing dito yung best friend ko kagabi, as I told you a while ago. Nag-night out na kami. So this is our room. Tapos kapag pupunta ako sa bahay niya, alam nyo, mas maganda yung bahay niya, nakakaloka. Walang-wala yung kwarto pinagawa ko para sa kanya. Pero I like this one. Kasi kapag mainit, dito lang kami. Turn on lang namin yung aircon there. And then, silip-silip lang kami dyan sa magandang view ng beach. Sobrang ganda, no? Tanga ko lang. Let's go. So, binase ko tong bahay na to sa... Nung pumunta kami sa Thailand, na-inspired kasi ako sa mga Buddha image na ganyan. So, sabi ko sa boyfriend ko nung pumunta kami, I want this, bantoy. Gusto ko ng mga ganyan sa bahay na ipapagawa natin. So, ayan. Madami na yan sa baba, makikita niyo yan sa aming pool. So, may tao. I'm shy. Sorry ha, ang kalat ng room. This is the master's bedroom, by the way. Buksan na lang natin tong bintana para makita nyo rin. Kita nyo ba? Ayan. This is the master's bedroom. I'm sorry kung makalat. Don't mind the kalat na lang. This is where I usually do my vlogs and do my daily work sa 5-1 Talk. Din lang ako. Anywhere, pwede naman ako magklase dyan. And that's our TV. Mahilig kami mag-Netflix and chill. Meron kami ditong mini ref. Yan. Pag tinatamad kami pumunta sa pinakababa para kumuha ng food sa kitchen. And later na yung bathroom tour dito. I'm shy pa kasi. Mamaya na lang. Here. Tadaan! Mas malaki pa yung siag dito kasi sa kwarto ko. Nakakahiya naman. Ito yung isa sa mga siag dito sa ito yung isa sa mga CR sa master's bedroom. Kasi napakadaming kwarto dito. Okay. Gusto niyo ba makita yung labas dito? Parang ganun lang din naman yung view niya, pero mas mataas. Third floor, here. Here's the view of the third floor balcony. Nakikita niyo ba yon? Yung bahay na yon, yung may orange and cream, tsaka yung cream and white na yon. Sa best friend ko yon. Yung mention ko a while ago, si Kati Titi. Yes. Kaya, di ba, sobrang layo ng bahay namin sa isa't isa. So, punta na tayo sa baba. Nakakapagod, no? Sabi ko nga, hindi. Nagisisi nga ako minsan kung bakit ako nagpagawa ng napakalaking bahay. Sabi ko, namimiss kong magbahay sa tabing giles at namimiss ko yung bahay maliit lang. Pinagkakakitaan na kami. Kasi dito, hindi na kami magkakataan ng mga family members o ng kapatid ko, ni mommy, daddy, kung saan-saan na lang sila din nagkala. Hindi na kami nagkakaalina. So, if magkakaroon ng chance, piliin ko rin siguro yung maliit na bahay namin dati. Compare, nakakapagod, grabe. Yaya, yung aircon ba, binuksan mo? Opo! Yaya, parang ang iinit pa rin. Paki-full max yung aircon. Yes, madam! Kasi pinapawisan kami ng videographer ko. Ay, sorry. Ikakat na lang natin yun, ha? Sorry. Bali ngayon, punta na tayo sa my pool area. This is the place where we usually hang out with my friends, family, mga visitors. Kasi nga, may pool. Yan. Medyo may pagka-Bali inspired. And what else? Ito, I like this. Ako yung pumili nito. Actually, carpet to. Pinadikit ko talaga dito gamit yung pinadikit ko siya kahit sabi nila bawal naman po ang carpet sa wall. Wala lang, I like this very much. Nung pagpunta namin sa Switzerland, may ganito.
nakita ko to dun sa isang palace doon. May palace ba sa Switzerland? ano ba sa'yo may palasyo? England. Nung pagpunta namin ng BF ko sa England, nakita ko doon sa isang palace doon. Sabi ko sa boyfriend ko, uy, gusto ko to sa bahay natin. Gusto ko sa wall. Ayoko nang inaapakan siya. Gusto ko ma-preserve yung parang sosyal niya. So, dinikit ko siya sa wall. Yaya, yung aircon! Pinapawisan kami ng videographer ko. Malakas na po, level 10 na nga. Okay. So, thank you. And we are here in our kitchen. Here, kasi usually nagpapadeliver na lang kami. Pero, mahilig ako mag-bake. Yeah. We have here, let's start here. We have here our refrigerator. This one, 2-door refrigerator. And we have the fridge, the freezer, and then the main fridge. Also, the microwave oven and the oven toaster. Mahilig ako mag-bake. So, look. Meron ako diyang mga baking tools. Baking pans, muffin pans, there. Also, here, we have, the towels. You know, hindi kami nag-uulit ng towels. Kasi I believe na kapag nagamit mo na yung towel na yan, kailangan i-dispose mo na yan. Kasi marami na yung germs, microorganisms na hindi na pwedeng magamit ulit. So, pinapatapon ko talaga kalayaya yan. Every time na naipunas na nila. Okay. Mga containers lang din naman ito. As you can see, maliit lang talaga itong aming kitchen. Kasi nga, we love eating out. So, medyo makal. Yaya! Hindi ka pa naglilinis ng lababo. Pasensya na, ma'am. Sorry kasi, alas 6 na kami natapos kagabi sa party. So, medyo makalat pa yung house namin. So, I have there, my sister, kaso medyo may hangover pa siya. So, she can't do vlog with me today. Pina-request ko talaga yan, yung egg, papa, and tocino. Kasi namimiss ko yung buhay na mag-aalmusal ka ng simpleng almusal lang, you know. Nakakamiss talaga yung simple life. Grabe. Gusto mo ba makita yung swimming pool? Dito tayo, punta tayo. Ay! Direct, ayoko dito. Direct, nakakainis tong videographer mo. Kanina pa ako natin naaapakan. Cut niyo yun, yung part. So, punta na tayo sa aming pool area. Infinity pool talaga yung gusto kong ipagawa. Ayan. Here, yung sinabi ko nga na bali inspired yung pool namin, tsaka yung bahay namin. Kasi may mga Buddha kami binili dun sa mismong Buddha place talaga. Sabi ko sa boyfriend ko, I want that. Hindi pwedeng hindi natin makuha yan. Bibili natin yan kahit magkano. So binili namin yan. Again, thanks to 5-1 Talk for giving me the chance to buy everything that I want. Here, this is the jacuzzi. And that's the infinity pool. Yung part na yun ay para sa kids. Yeah. Kasi sometimes yung mga friends kung may junakis na dinadala dito. So, wala naman ako no choice. Kasi sabi ko nga magkakaroon din ako ng chiki things in the future. So, nagpagawa na rin ako maliit dyan. Here, we have here the receiving area kapag magpo-pool kami. Pool party. Nailaw to sa gabi. Ano yan? May solar power yan. Ito. What else? Ano pang gusto mong makita, videographer? Here! Dito namin, sinicremate yung mga gusto namin kainin. Na meat. Dito ko nagba-barbecue party with my friends. Sometimes, dyan. Kagabi, nag-barbecue party. Nag-kebab party kami. And, ito. I love this so much. Kasi nabili pa namin to sa... Nabili pa namin to sa... Magbili ka ng bansang mayaman. France. Nabili namin to ng boyfriend ko sa France. Sabi ko sa boyfriend ko, gusto ko to. I want this one. Gusto ko tong makuha. Sabi niya, babe, baka makulong tayo. Sabi ko, hindi. Kahit magkano magbabayad tayo. So, ayun lang naman yung room tour ko. And, ayun lang. That's my house tour. I hope you like this video. And, kung gusto niyo pumunta dito, I'm gonna
give you the link. And that's all for my vlog. Baka gusto ko pakita yan. Pakita mo nga yan. That's all for my vlog. If you want to know more about me, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell button para laging updated sa aking mga videos. It's your teacher vlogger. And see you on my next vlog. Bye-bye!